Plastic pa. Itong plastic pa. Hey, what's up sa inyo lahat? And nandito ako nag-video sa Shane Dasmariñas Residence. And ngunyan, tigre-repack mo niya ng dadarawon sa Albay, ginobata ng napili kang Pilenyos, vlogger na dumanan, ang tawan kang mga si iba siguro ginamitan na, pero may mga bago pa rin eh. Pamay nila. Okay, mag-umpisa na po tayo ng live. Maghihintay mo muna po tayo ng viewers. First item, 200. Hello sa 1,000 viewers. Hello po. Pa-comment na lang po kung may gusto kong tumulong. Ay, kailangan po pala namin ng cash donation stuff saka mga goods or mga hygiene kits. Yun na lang po yung kulang namin. Pero medyo okay na po kami. Dami na po. Salamat po pala sa mga bumigay. Ilalagay na lang namin sa description yung mga bumigay. Tsaka with picture. Nagbigay. Okay na yun? Sige. Enjoy watching guys, mga kaadla. Shoutout ko nga pala kay Ian G, kay Edward Encinas, kay sino ba yan? Kay I Heart Purple Yam, hello sa'yo, baby love. Nakalimutan ko si Darius. Darius, hello sa'yo. Tsaka kay Doc G, hello, the G Club. Tsaka yung mga team ano yun? Nakalimutan ko. Hello sa inyo guys. Tsaka team Tomadonchi pala. Sorry guys. Love you guys. Ohayo gozaimasu. Paano na to? Ito sa mga partnership na tayo ba yun? Pagtabang sa samoy ang nigibunat activities dumasal ba? Mayroon sa Facebook web. Ay, pwede na siya. Sa Facebook. Pwede mo na lang i-share. Pwede sa Facebook pa lang, Marks. Page ko, sa YouTube ko. Sa mismong pangalan ng Marks? Iyo, Marks din ko sa Polo. Ano ko ba ito? Miss pa rin na ba yan mga accessories? Masyado tayo siya mo. Pangdari na rin kayo. Ito pang nanay ito. Oo. Pang ano yan? Pang bayli. Kainan ni. May check. Kailangan talaga ini pang baby boy polo. Hi, thank you for watching guys.
Nagla-live pa, pero bago. Ah! Troy Agta! Ay, Yeah. Troy Beranya! Pre agta. Sa Facebook, in-share this thing. Pre agta. Troy Agta! F-R-O-Y. F-R-O-Y. Tapos agta. Agta, magkadakot siya. Okay. Panglahat yan. Pang-mother ka. Sa'yo po si mga accessories mo. Yan. Yung mga part, mga accessories. Okay. Tapos, at siya, may papasok sa plastic. Napit mo lang ganyan. Hindi na pagpagpagin mo. Abay naman siya yung pinigil sa Kuwatang. Ano pa lang yun? Hi everyone! Shane Dasmariñas. So, nandito na po kami ngayon. Mag-PM sa Pilipinas Vloggers. So, kailangan din namin po ng mga hygiene kits, mga sabon, shampoo, alcohol, face mask na kakailanganin din po doon sa mga albayanos. So, sa mga gusto po mag-donate ng cash donations, pwede na po kayo dito sa aking Gcash. Maria Shenber Dasmariñas po. 0926-6561-880. Gcash po. Ay, pwede natin yung ano, i-flash, i-type ko. Upcalling. Maria Shenber Dasmariñas. Any amount po, kahit 10 pesos, 20 pesos, 5 pesos. Okay na po yan sa akin. Napakalaking halaga na po yan para sa amin. Ano? 0926 65 61 880. Any amount lang po. Malaking tulong na po yan. Maraming salamat. Thank you. Another after 20 minutes. Next. Kamay na lang. So, ang next item po natin magkakaroon po tayo ng katuwaan dito sa ating live. So, mag-umpisa na po tayo ng live selling. First model. Kailangan po natin the first item, susuotin po ng ating Hi po. Good morning. Kulator channel. Hello po. As you can see po, maganda po ang quality niya. Color, cream ba to? Cream. May ito pa Green po. na may Ayan. red. Yan. Number 5. Yan.
sinuot na ng May Numura. May May Numura. Numura. Sa mga gusto po May, paki-comment na lang po, May. Bawal po si model ang imay. Ay, may accessory. Wedding. Ito yung accessory. Then, Ay, gundo nito, oh. eh. Tabang Pilipinas. Nakasalat. Ibigay mo na. I can't let go. Mag-donate po kayo pag-isipan yung Mosay para Hindi kayo tumawag. Hindi kayo. Nung ginalang. Gap ko yan, padigap. Wow. So, thank you for watching, guys. Nagsussorting po muna pala kami. Habang iniintay yung ibang members. Quality control. Ito pa pala to. may shipping fee po pala to. Buksan mo itong ano. May shipping fee po pala to. 100. Ito na yung pang ano. Ito na magbabago. Acho. Parang may meron ko sa Barbie. Pilitan mo na siyang edit sa type. Ito. Hi guys. Ito nakasort na siya. Ito yung mga baby boy. Ito, ano po tayo? Ito gamitin ba ito? Itong panty. Ito gamitin ba ito? Ganyan. Grabe! Sa akin na lang. Dapat si Kevin kung sa ito. Nahiling ang comment. Hindi, may nag-comment. Bigyan maluwas. Kaso may problema na naman ang ano, some destination won't get comment. So may nagko-comment ulit na. Iyo, sa Kogwa. Duman pa yan may hiling. Yan, saan mo yan may hiling? Sige, pwede mo i-shout out, Digby. Digby ko may shout out. Kim Boy! Hi, Kimboy! Nagdadalan mo niyan and error na naman. Ready ka na? Riga. Hi po! Baka mo na yung 500 lang. What about this one? Sabi ni Kuya Kebs, sila pwedeng hidap. Ang just point sabi ni Kebs. Ano na yung accessory? Mga pang-add yan, mga pang-add. Ate, dito mo na lang po sa may San Agustin, Ati. Baka alam mo naman po. Baka naman may yasid mo na lang po. Aron sa Alam mo yan, dito may add. Ito. Pambi. Sino pang akite? Saan sa baba yan? Naka-ano na kayo, mix na kayo, mga pang-ano yun, o pang-ate, pang-ano. Kasi makamang i-mix yun. May sino? May ganun mo asin to. Baka ano ka lang. Di pa. Di pa. Ay, sarap. Yan, sarap ay kita nag-ira daw. Uy. Tapusin ka mo na. Ay, ina nun. Pwede na ito mag-gibong choir. Oh. Ine, kay. Ako.
Baka may mga labot-labot. Ang dami yun. Pero nga, pag pinansyano, ako daw. Pwede ka Ang lipang mother. pwede ka maglaog para makalaog ka sa frame para may duwang source ng sound. Ano ko. Itatype ko sa comment. Pwede. Yun o. Click mo to. Malawas eh. Ay, dahil nag-a-appear. Dahil nag-a-appear kay Marbs. Duman ka sa Proy Agta maglaog. Or duman sa ano. Duman sa di nag-a-appear kay Marbs. Duman sa ano. Pwede niya sa vlogger. Para may ito ang comment kang source. Ay, kang source kang ano. Wow. Ay, kumain na lang po. Next item. Ikaw nila siyang full eye ba? Uy, ano naman? Kulay ba? Full eye ba? Mamay na lang to, eh. Passion ni show. Tama model lang. Tuloy ko ang dito, kuya. Kaya mo na Ay, di magdalan ka na lang. Makusog ang higop ko. Magdalan ka na lang para may Sorry. Ako nagkulog lang si Payo. Pero sorry. Hindi ka na kaya mo. Dahil sa ano kayo nalito po kang kasi hindi mo ako kumain na lang po. Ay, wabagi. Wabagi sa empathy. 200 na lang. Pamasahe lang pa, Albay. Taga-Albay na nagmay. Pero ang tanong ni Kijistone. Yan. Diyan, mas maganda yung gilis to ni. Kada ko dyan. Udi, yun ang yun. Kijistone yan. Inis ako yan. Panghating babae o lalaki? Baby. Babae. Sino mga babae? Okay. And then,
Baby ulit. Hello mga kaagta. You can join, just click the link posted sa comment box para at least may kausap kami, kakulitan. Or taga-entertain ng aming online viewers kasi susorting kami ng mga comment. Damo na gift. Alat. Hiwalay ba yung babae? Oo, para madali. Lalaki, babae. Pambata. Hindi pambata. Pambata na babae, lalaki, hiwalay. Pambatang girl, pambatang boy, no? Oo, pang-boy nga rin eh, pang-girl nga rin. Pambata. Oo, para pag matik na lang. I love it. Ito to, girl. Ano ka po? Nagkarulog ka lang ni Kon. Mga cute. Mga cute. Ano pang baby girl on baby girl. Mga boy. Mga boy. Ano pa po siya yung? Galit? Ang babae. Nila naman gano'n ako. Sorry ah. Ako nga, hindi mo ma. Dapat. Yung mga bado ko. Dito na nailing ako. Katol. Ano ba yan? Kapatol kita? Magkatang guro kita. I don't know. Or po lang nila. Later ka. Hindi ko na ako. So, hindi ko na natin dami dito siya. Ubus na eh. Nasa into, mga timbak. Ikit na lang. May makatulog. Naalala mo ko ako eh. May section. Sorry. Gusto ko naman dito mga pang-aki. Pang-aki na gano'n ito, boss. Ayan pa rin. May card ka pa din? Ang right na kulig niyo. May nagko-comment? Uy, shoutout natin. Nagko-comment. Wala po. Please, nakikimark sa ako ng gusto. Hi. Hi everyone. Nakulog ko din. Gusto na lang kita. Pwede man. Hoy, si ano ko ako na ako. Porting up taman po. Di pagbalik mo. Uy, nabaga-suggest to niyo. Pamay na lang po hindi may tinapaig dito, lo. Iba? Yung ganyan. Tinapa. Ayun, hindi na ka. Talaga po. Ano? Pagka man din sa iyo. Pagka man din. Oo. Pagka tama sa amin. Mga taga-taas kaya. Di ba ba yan? Mga taga-taas. Lalo na pag may nakahakot yung pare. Yan yan. Tulog yan. Masalming lang ako. Nibong salming.
Like ninyo na. Baka mabenta. Alam mo kung paano mayang kuryente ha. Mayang kuryente. Guys, paramdam naman kayo ha. Pakigalaw ng baso. Paramdam. Sapatos. Sino ba kasi nagsabing magsapatos ka, Angkol? Yung araw ko magaya ng sapatos mo. Ay, naka-awkward. Hi, Mars. Sarong kahon! Ini yun, donate me. Alayo mo na lang ang rubber band, di ka na okay. Kamay na lang po. Pero makukuhanan mo lang sa mga gamit ni Uncle Ivan. Pero Bago tayo donate. Pero mga branded. Pwede, order na yan. First item. Gamit ko yung Kulayban. Huli ko kanina gamit. Ay! Naruto. Hello po. Hello po. Thank you so much po sa lahat po na nag-help. Eh po. So, Kamay na selling na po kami. Kamay na lang po. kami. Last price, 5,000. Huli po. 5 mil, may ano pa. May Like best. Sorry po kanina gamit. Garo-garo ka dyan, Naruto. Okay lang, hindi ko. Basta Diyos, pahingali na kita. Ay. Spalding ang brand. Ano ba yan? Ang bird ba yan? Ay, Ay, babalik pa kami ko pa. Garo-garo kay pan mo. Garo pang winter ka daw. Next Dumi-dumi item. yan sa round. Another gamit yung Kulayban. Dahil pang ano yan. Ito sa mga turtleneck. Tapos papasok ka ulit. Pero magayon sa bato. Di, ang butonis kaya, di nababarat. Okay na. Pero kaya man. Nakabra lang. Pakinabangan ako kasi mga pwede. May quality. Itong daw Mga dress, at saan lang pa. pinahiling sa school. Talaga pasalamat po Alam ko kung arbay ka to. Pero mura. Japanese. Babakal na lang. Go man, green. Hindi po. Problem. Next item. Panahon pa kang JJ mo niyang Kulayban. Panahon pa kang JJ mo niyang Kulayban. Kang mga first year college. Tapos mga imo pa si Bulong Free yan niya. duman sa nabakaling kong ano. Mine. Kamay na lang po. Nakalaiban sa ano sa Next item. Nakalaiban. Pwede na po kami digdi mag-tiktok to. Daw na pag para $5 gawin. So, hihingi ng iyan. H&M Forever 21. Maraming sana. Basic. Ayun na po. Sa'yo lang po, nag-boss. Isang ribo lang, sir. Itong naman sa ano, may Ulawan! shirt ko na yun. Doon medyo paso na. Ay, ini Jose pa. Gusto ko inita. Kabali ni. Ay, kabali ni. Yang. Kala ko. Kaya siyang Mahal ka ng bagas din. Ayun, yan pa. Mapagpagam ko din. Ay, totoo mo ni Day. Ay, ako niya nigdi. Day, tala yan. Hindi, seryoso. O yan. Oh my God. Nag-ano ini yung sa gamit ng Kulayban. Shout out po sa gamit ng Kulayban na may pambabae sa nilo. Nawalan po niya sa kwento ni ang Kulayban. Hindi, ako nagpupunta sa Arog yan. 3 years ago, nawalan niya sa kwarto ng Kulayban. Ito ba lang ano? Si owner ka ni. Ate yan. Nawala si ano ko, New York Yankees kung ano, Visor. Wala yun. Nawala si New York Yankees kung Visor. Ayaw. Sobra, nawala si hotel. Mali pa naikibisarap na ako. Tatak pati ka ni Ikaw, Mizuno. Jordan. Mizuno. Color red. Tama ba? Ang ano ba? Ayaw, Mizuno. Mga baseball ano yan. Sports.
Malon po Dani, mga 1,000 lang. This one for you. Pero kung gusto nila pabangala, puputulong naman yun. Crop top na. Ano ba bilang mo? Sa ilong ko ba? Sa US. Yes, ay. Ano yan? FSI ang gana. Diyan lang. Ano yung video? Sala, pag makakan na. Pagkaluto. Tapos nga magluto. Luto na. Hindi makakan. Yan. Kung gusto mo Ayaw, karigos. pag gusto mo lumayo, Yan. didig-dig. Yan. Mayroon yan kanina yung ano proper. Ano kaya? Luto ka. Luto. Pagkaluto mo, makarigos. Yan. Gusto mo maglaba-laba, o yun na. Tapos, makakan. Tapos, Layo ka na. Double pa lang ka ng purpose. May Mga gamit double ko pala nito niyo. Pero mahal niyo, mga 5,000. 4 in 1 yan. 4 in 1. Dahil siya, consistent siya sa 5,000. Hanggang sumagot 5,000. Paano ko yung buma? Maganda ang buhok mo, Marge. Mark, donate na yan book mo. Iyo, mamahalin daw yan. Para sa mga nagka-oily skin. Sa Gimaras. Dati baga anong, Sa Gimaras. ay anong kinipunin na naman? Arin. Leon ako, akit pa ako kato. Ano yun na to? Ito yung ano, ito yung nag-oil spill sa dagat ata to. Tapos ang remedy something, itong buhok. Mangrove ko pa yung mangrove. Pang ano dato, i-oil ito yung ba, anong buhok? Di ko aram. Or may pinaprocess. Medyo mong Buhok talaga. Buhok ko yan. Buhok talaga nilalag sa net or sa Buhok ko yan. kulambo. Kasi yan. Tapos, Buhok ko yan sa kundi. Pero hotdog pillow. Ikaw pa naman Tapos ikit ko. Pag para magdukot. nagdukot. Hindi ko nga ni-araramay ko pa yan. Tingnan naman sa arawan. Kasi oil sa taas ng gamot. Kasi tanda ko ka to yun, may mga charity works ka to na Yan, sayang. nagpalibre gupit. Para sa mga buhok talaga nila sako-sako, sa mga barbers. Ano siya? Akit pa ako ka to. Sila Stico Uy, si Eloy, nag-chat baga to. Ano to? Akong ano. Kaso kaya nang pala to, kay Eloy, dahil na ano. Hindi ka ako Bakula ako to. Pero malumoy na kaya. Ano ba yun? Gaw-gaw. Talagang go-go. Ganyan ano. Pamain. Minecraft. Send Gcash. Bamay, quiet. Maganda nag-viral na ano na itong post na ano. Itong nagtao din sa mga victims from Taal Volcano. Sa mga ano, victims ng ano. Kasi ano, shows humanity. Kunyan nga rin, may aram ako doon, may nagturuman ng palbay, mga riders. Mga riders din, yun yan din, si friend ko din. Diba, si Kabatch itong yaon. Sir, taga ni Jeric, baga, nagdaman din ko lang. Ate, maturaman ba? Si Jeremy Liago. Isa mo to, Jess? Jeremy Liago, no? Ah, Journey? Iyo to. Pero ito naman. Diba na dito? Diba lang yun? Nag-correlate man sin ka. Mag-upload daw kita kung ano daw ang system daw. Ano? Doon na. Nagbakal akong jacket kaya sa Shopee sa'yo nag-online siya, tapos nag-free. Nagtatapos daw. Ang jacket? Kasi mo, hindi? Sana kasi, Okay. So, kaya hindi nga nababaratan niya sa report yung baba. Ano? Kung di ka man kung di mo man sa sarado, okay. Ako daw nagawa sa sarado. Eh, sa mga pamangkin ko. Mama. Mga pamangkin ko. Ano talaga? Ko na yan. Pero may panalaki din. Pero mas better ano na, kasi may lalaki din. Mas daw ng babae. Ang column. Mother yung Pineapple. Medyo may mga Sila, ideas ng may cellphone ako. mo. Pwede na garo kita ang iba magsaga. Plastic Na, Pretty o. plastic na. Donate ko na. Pretty na. Yung iPhone 10. Pangalagon. Sorry. Wala. I told you today, a plastic bag. Hindi, sa pinsan ko ulit yung Talagang as in uncle. Uncle niya. Ay, uncle. Iba man ako. Siyo man. Ay, uncle. Ako lang ko pala nagpasaliri ka ng ano. Hindi mo kasi inag kong gamit. Eh, yun na, yun na. Ang lalaki ba? Na ano ko rin. Ako na ko. May panlalaki din. My friend. Happy St. Patrick. Uy, nag-chat baga si ano, si Eloy.
Uy, grabe na yan. Pag yan sa ko. Laptop. Uy, kung ano nadadumas yung mga kapataw sa kuya. Let's go. Apitan na itong ilog Itong Spain. pick up. Dahil dahil patutulo itong kain. Ipang ka, Jess. Pero paano? Pick up kapsan. Si Ate Martaw, si Ate Ito Pick pa na nakatres. yung motor ni ano, ni Angkol. Ay, ni Angkol. Ito mo to. Ni Troy. Pero kung tatawan mo ko, okay lang. Wala. Ito motor kay ni Troy. Nagkakalang-kalang sinasin mo. Smash ka mo kayo. Dahil labot kaya ang Gasolina na lang. labot sa ano? Gagamitan? Ano, ipang sa inyo. Kung ano ka kasi Gan. Kasi Gan. Ay, si amigo. Yung mga motor. Nakaligos na siya. Matag na lang siya. Barangay hall ka nga na yan sa inyan. Ano yan? Isang broke. Duman. Kailan ka rin sa barangay yun? Nailam. Bago lang magkakasaray ko, before lang kakasaray ko, baga right side. Iliman, kasaray lang Barangay ito. Anayante. Kahit sa barangay hall na lang po ng Anayante. Ay, lang bago lang kasaray ko, dahil na lang. Kasaray ko na inila sa may. Maling mo naman ang barangay pala ito sa Ay, ganun sabi ko, na t-shirt. Maganda no. Dry fit. Dry fit. Pero naman ang tatay Ano yun? Ah, ganito siya. Bayad pa. Ako, kasi yung pintura. Ang tool ko. Di ba kang to? Kang mga high school. Di ba high school yun? Pero 800 na yun. Mabakal ka? Ilan rin lang nga sa RKA? Uy, barato lang ng RKA eh. May print na yun. Ang kita rin, RKA mo ano. Ano pong load po? Alas na, apunin ko lang pa si loader. Bad! Hello po. Yan sila yung streaming ano. Tatay! Mayo na. May parang Mayo na pong loadan. Duman na lang po. Pero tayo. Teo. ubos na po da. Ano yun? Wala lang. Wala lang kasi pati. Wow. Pero pinako. Aso sa ruwa yung ito Paludan yung sa labas. One set na. Ruwa yan? Ganun. Ah! Depende sa kung Paludan na lang. For one family. Eh, mabalik pa kami. Oh, I see. need water. Pero kaya importante yung kailangan. Okay. Ay, dyan, kasi hindi man naman daan. Nagbali naman daan. Salamat po sa mga nagtarabang sa Samuya Then, program. sa pangarap dito. Okay muna, Jeff. wala. Harap sa light na. Kagagulo lang ako. Ano? Wala ko lang tapang, di ba? May nabakala akong aral din kay Emilia. Aral ko sa bukay. Anak ko sa limay. Dinaramo. Sakto na rin. May linga ko. Tapos nagbakal ako din yung oversized jacket. All white. Pero puro sa printed. Binabakal ko mahalon. Lumandi ko. Anong brand? Anong brand? Dito mo tapos ito sa liging kanina ko. Pero natin ko pero pati binabakal ko mahalon sa mga itong barkal niya. Pag gusto na hindi ko pinabakal. Ano sa bukman ako? Nagbarat ako rin nabakal. Tapos kapiralan ko sanggan doon. Sige ko pa. Basta si RK yung tigdumanan nagduman ka sa nagduman ka sa shop na to yung Yankee Studio. Vintage. Ilang mo Arang yung tatak mga kami dulungon yan. Ito yung garo. Paarog kayo yung
Ngayon, pero alin na. Grabe na kayo bintahan mo niya kang binti. Pag ako kaya nito yung ano, black and green, tapos nakakaroon siya. Gusto mo niya ng baseball jersey. Hindi kasi ako bagay. Gawso ko. Hindi ako bagay na ba ang liog ko ipaaro sa kaya. Pero pag naka-turtleneck ako, tapos yun. Pag may suot ka. Pag may suon na ano. Pag music video mo na pati. Pag music video na niyo. O mag-ibog mo yan challenge. Ano, kung pirang bado ang kaya mong isulog sa ano mo. Ang gagawin Kahawa. ko. Gagawin ko sa'yo. Pagpugit ka nila. Tapos, Ayun, post ko. Baseball jersey. Galing mo to. Abog ko ang baka pabakal mo. Mamalo ni ubusini o. Kasi Sa Japan, baseball. anong mga dapat isubit ito yung mga jacket, pantalon na ina. one family. Per family. Ang mahalo ka niya. One family kita. Pwede nga sa friend ko ako naman dress, pang mami ko. Yung mga pabol pa ng ano, yung sapat yung pangakita doon. Kasi naman ka na nila, hindi ka na nila. Kamay na lang po yung pula. Pamain role. Mga ano lang po, 50? Oxygen. 50 mil. Dua. Dakol to pang. Parang bako lang plastic. Itong buwan sa ano, sama lang doon. Mga to eh. Magawa pa din. Tapos malawas na katabi doon sa may napulis, ay sa may ano. Lagi nakatawag sa mga ano. Paano? Ito bago kayo kung masayawit ang napulis. Ano? Hindi mo ko ano ba? Ito. Nakita. Naman sa Pilipinas, kung naman sa Israel naman. Bakit mo ba? Eh, baka na lang. May pagkakabaligyan ako rin, ano? Ay, dapat mag-ano ko na kayo, dahil kung tabo kong mangili. Wala mo nakita yun. Per plastic. Siguro yun ang iba tao. Sabi ko kay Aram ang panandan niya na delisyon mo. One family. Ito sa tal, ano ba kaya? Kanya kasi na nagkaroon. Sa talbog kina. Dai, I mean, nailing ko lang. So, maika kung ano, idea. Pag bawang arga kang relic na, ano, pag-iling mo niyo, carry pa niya. Ang public presentation. Ito lang na yun. Ayan. Pati ni Mag. Walang bahid, walang kulang. Hindi, yan. Ako naman talaga ni. Armad. Kasi makakuha pa naman, maging rapper pa. Hindi ka na lang maging rapper. Ay, ay. Mano ka naman. Ay, Paglalapit. siya na lang magpatas per family, ano. Kita na lang mag-ano, kunyari, ano lang, kinis ako, ano, ito na lang ako. Babae. Sino pang babae? Kasi nag-vlog. Ang baba, ang nana. May pambunyag, may Christmas party. Ano dito? Babae. Gender kita din, Gender reveal. Yeah, gender. Lalaki. Pang ano, between 5 to 11, 80. Dahil pa nga mag-texting contest. Yan. Pero mga dati. Ayun. Tapos ang kanta, yung mga ano, on the wing to club. Yan. Ito ang pakawalo. Pagkati daw. Sabi, Iyo ko nga, ito ka ba yung pag
kuwan ko. Kay kuwan na. Very good condition. Ano yung ulo ko? Hindi, di ba? Family mo? Or ano? Sa pagka. Oo, alam mo mag-donate ko kuya. Ano? Pamilya. Okay, I mean, kuya. Nakaka-donate niya ka itong sutaan. Isa mo? Sino akong pwedeng magamit? Okay. Isa lang, camera. Ano yung picture? Sulatan mo ang kamot mo. Sulatan mo, o ni, ah. Off shoulder ka, Andy. Sige. What's Para up? mo di, umakan mo na lang. Marami Lang ka ni. Kamay na lang po. Mga 20 lang. 20 minutes. Kaya natin. Accessories. Puro pa nun. Ano ni mother? Ano yung pang ano niyo? Pang foundation day. Yan. Pagpapit mga Para kaya nga titig na para ano, madali na ma-identify. Sorry! Kaya para ano, Yun yan basta ano, tupi. Pang kasi lang ano, madali na ma-identify pa siya. pang parang Kunyari, kay Neo, o. Arat-arat na siya, o. Hindi pa mabayi. So, una saan pa ba? Here. Ay, palalakihan, o. Dito mo na. Ayan. Short. I don't know how to do ano na. Malalaki pa. Ano parang babae ni. Yes, right. Yes. Oh, di ba? Babae. Patay dito. Ay, pang ano siya? Mataw ka ting bag? Ayo. Hindi talaga kaya ka bang ano? Oh, sensitive. Ay, si Bola. Buntol. Bola. Pakaira ito. Kailan mo? Tarang mo. Ay, yun. Pero if ever pinay, naka-receive ng Argel tapos then ibalik na lang yung daan tapos iba na. Ano kaya? Nagtao nga yung mga channel so da. Malay mo nagkakaroon ng mga channel sa mga Bro, ay na si ano? Pinasulot ko sa imo. Safety na? Ano ko ba? Safety ko na po tayo. Ano? Tingnan ko, tingnan mo muna. Ano, buti na. Raymond? Ay, Yan. sayang. Ano ba yan? Eh, may Nike ka dyan. Talaga, tingnan mo. Ano ito? Ng red. Ay, yan ang color. Ano? Bado cortina. Ano yan? Sa lamisa. Lang yan. Sika nag-ano na Kuya Floyd. Ini panlalaki, ini ang pambabae. So, kuha-kuha ka na lang. Ay, ayan. Platinum Plus. Hindi talaga. Vitamin. Ang argay niya sa'yo masak, goodwill na direct. Kasi bibenta na kang goodwill. Ano? Ay, goodwill ka? Mamagay ka naman. Diba yun sa, pag natikat ka na, surang mo for goodwill. Pero bayad din sa
Saan ako nakapag-goodwill na? Sa ibang state ba kung saan yun? Yes lang ito sa ang goodwill. Tapos ang ginigibalik, binibenta ligdiyo ng iba. Mga shopping dumaan, tapos goodwill ligdiyo. Kaya kung gano'n, Daw man upgrade ako, doon ako mga shopping, dahil ako man ligdiyo. Sasabay mo na duman sa pagpadarat ng Package. Pampapano. May package ka mga to, ano? Wala ba? Oo, sa mga luma ko, pit package. mother, sweater. Bargain. Hindi na color. Thank May na lang po, 200. Mga tol. May nag-comment. May graba da. Yung mga accessories na extra yan. Siguro ano yan, bakal sa Indo. Ito ko lang. Sa pula din. Bakit ka tama? Huwag mo na kayo sa makaka-review. Di ba nakaka-ano? Pwede. Di ba sa iba ano naman? Ano si tatay? Kasi pa man din. Si tatang na si Eloise. Diba, pwede naman gano'n ito. Hindi, dito naman po. Ano ang gawin ba? Gano'n ko lang yun. Kung hindi pang balik, hindi lang malawa. Kumal, di ba tayo sige? 20 mil. Kutsin kami. Ano pang mama? Pantalon. Pang mamay. Ano daw kung makapa? Ganda si buong balo niya. Purado. Total pero may mga nakauba. Pero di mo lang din nakaubas eh. Ay, panahon niya na lang. Rainbow! Mga pamangkin. Rainbow. Pwede ko ano na ng Mickey Mouse. Pwede ko ano na niyo, tapos idukot ko sa ano. Mahilig ako sa Mickey Mouse. Sa pamangkin ko man eh. Kuhan mo na. Ay, giranggot mo ganun. Kaya ako nagpahong ko, parang si Disney lang yun. Kamal ka to. Hindi ko nung talaga mo. Saan ka na mag-ano? Ayan. Nakakarang ano ka ba? Just iluwin. Okay, sa imo. Putok yun sa imo. Putok. Sika, putok kahit maligding. Ang sabi? Pero hindi na ako inuudo din. Yun naman ang dapat. Pero kaya ni ating t-shirt, barato lang ni 120, 100 lang. Ibubukta na nito. Kasi tapos ay complete ang patong iba sa kuya. Talaga, Guys, lang. agad ka na siya pa. Jagger pa. Ay, shit. 80 or 100 tapos siguro. Okay na, di ba mga itong t-shirt ko? Yung yellow na trend kong gamit, tapos block. Kasi pag ma-vlog sa luwas, para rin ako para isip ang babalik. Isa ng parehas na lang. Feather duster. Ayun. Pang babae. Lumalaba. Gawin ko arcade niyo. Lumalaba. Ang kulay na sa loob.
Nakaisag ka meron sa mga. Sigaw Wala palo-palo. siya po kanina. Naglalabas sa alaway daw ng palo-palo. Garapal na ako na yan. Yan. Ay, dai. Chubs! Dai tube yan. Malay ko, Tube, baka tube, kung babae. tube. Abuti nagdede oh. Turtleneck. Naging turtleneck, ano? Ano, chat na? Ano? Bora kita? Ayun, gusto magpaka-standby ko man. Iyo. American Isa masundo. Sige. Tipigan na din. Naka mo. Tibig naman, o, pang lalaki. Mga ano, pambabaing, ano, pambaba. May kukuha na ba ka na sa aro? Unisex. May iba ka na? Tipigan na din. Baka saan kayo, nag-online selling ka na dyan. Burakay ko rin. Pagkabagdalig dyan, no, may mga gismin na Dumanan, sa'yo kita inot. Pangay sa on. Market sunod, dumanan to si Carlo sa may barangay hall baka na yan. Tapos pasirang maikot kita lang ko si Ma. Dahil mapit mo na lang naman ito may ano saan sa akin. Pero kung saan sa akin, maski ano na lang. Madali na ako yung party out. Duman na tama siyang tatli. Tapos pwede na katawag naman sa ano yan. Yes mo na. O, off ka na ang live. Hindi man. Ayun na lang siya. Kasi yan, phone. Okay, Troy. Pwede pa ngayon, laban pa yan. Sige na good, i-end ko na muna. Bye guys!